Mga pagbabago sa airline industry ngayong may COVID-19 pandemic at ano nga ba ang epekto nito sa mga pasahero? Pag-uusapan natin yan dito sa serbisyo ngayon. Makakausap natin sina Philippine Airlines spokesperson Shelo Villaluna, Cebu Pacific Director for Communications Charo Logar Talaggamon at AirAsia Philippines spokesperson David De Castro. At kayo po ay pwede rin sumali sa ating talakayan. Pwedeng i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon sa inyong tatlo dyan. At una muna, didiretso na ako sa questions. Kasi ang karamihan dun sa mga gustong malaman ng mga tao ay yung refund policies nyo, lalo na dito sa pag-cancel ng mga flights hanggang May 31. So, yung mga questions nila ay tungkol doon. Sa tinitignan ko kasi yung social media, no? Tinitignan ko ang sabi nila, paano daw ba itong refund? Gaano katagalan maibabalik at ano yung proseso? Unahin muna natin si Shelo for Philippine Airlines. Alright, magandang hapon sa iyo, Ruth. Ang ating mga pasahero na apektado, ibig sabihin kanselado yung kanilang mga lipad dulot ng COVID-19, hindi lamang refund ang maaari nilang isagawa. Maaari po silang magre-route, magre-book at mag-avail sa isang travel voucher. Pero hindi naman sa refund, tatlong pamamaraan para makapag-refund. Una, tumawag sa aming hotline. Ito po ay telepono bilang 8855-8888. Pangalawa, maaari po silang pumunta sa one and only open ticket office, no, sa Kamaynilaan, sa City of Manila, yung NAIA T2 ticketing office ng PAL. At pangatlo, maaari silang pumasok sa aming hub. Ito po yung My PAL Request Hub na makikita po nila sa loob ng aming website, www.philippineairlines.com. So yun po ang options, Ruth, para sa refund. Charo. Okay, hindi natin marinig si Charo. Pwedeng puntahan muna natin si David for AirAsia. Okay. So, hindi rin natin marinig si David. Pero gusto ko lang balikan yung sinabi na lang ni Shelo. Gaano katagal, kasi ang tinitignan ng mga tao ay, syempre, kunyari kung credit card, gaano katagal maibabalik sa credit card nila yung refund? Tapos pag cash sila nagbayad, paano yung proseso? Paano maibabalik yung pera? Alright, kapag credit card ang mode of payment, maibabalik ang pera sa credit system ng pasahero within 45 days at the very least, no? But we are talking about under normal circumstances, Ruth. You know, dagsaan po, voluminous yung ating mga refund request kada araw at dahil po dito, natatagalan. So humihingi po kami ng paunawa sa ating mga mananakay. Una-una sa lahat, skeletal force pa rin po ang Philippine Airlines. But we would like to make it clear, ito po ay commitment ng inyong national flag carrier at ito po ay tutugunan po ng pamunuan ng Philippine Airlines. So that is 45-day billing cycle. Now, if it is a cash purchase, no, so actually makukuha na po ninyo yan sa ticketing office. So these are the modes within which a passenger may refund, either refund of cash or refund of credit card payment. Okay, let's go to Charo naman for Cebu Pacific. Okay, so kahit po nung March, kasi as you know, Ruth, kahit last March pa po, no, mid-March canceled na po ang flights ng Cebu Pacific, punsod nga ng quarantine, hindi po mapapaso, hindi mawawala ang value ng inyong mga ticket. Ang mangyayari lang po is kailangan lang po natin pumili ng mga options available to you. Ngayon, yung mga may bookings naman po from now until May 31 and even 1 month prior, pwede po nila i-manage yung kanilang booking online. As for the refund po, gaya po nung nasabi ni Shelo, normally 45 days. Pero ngayon po, can you imagine, yung dami po nung nagpapa-refund. So magtatagal po yung pagbabalik nung refund, whether it's a payment in cash or a payment via credit card. Pero babalik at babalik po ito. For credit card payments or debit card payments, it will be about 4 billing cycles. So, depende po ito sa billing cycle ng inyong credit card or debit card. And then, pag cash naman po, ibabalik din po ito ng cash through designated Cebu Pacific ticket offices once pwede na pong magbukas ang mga ticket offices natin. Okay, puntahan natin si David for AirAsia. David, kasi yung binabanggit ko, nag-scan ako ng social media networks, ng accounts nyo, no? Isa sa complaints na common nakita ko ay nahirapan daw silang kumondak sa AirAsia and also yung parang app nyo ba, yung Ava, parang minsan daw hindi nag-work. So can you address that as well as paano yung process of
refund or rebooking nyo? Right. Well, una po sa lahat, we regret to hear these concerns from passengers. But at the same time, gusto po natin i-assure yung ating mga AirAsia guests na ginagawa po natin ang lahat para magawan po ng paraan yung kanilang mga requests, either that's a refund for a credit account or for rebooking of their flights. Now, yung ating mga pasahero po who have flights affected by cancellations due to COVID-19, meron po tayong dalawang options dito. You could get in touch with us through our online options, particularly sa support.airasia.com. At naintindihan po natin na meron din karamihan concerns pagdating sa online, especially for those who are not really that inclined to technology. Meron din po tayong ating emergency hotline. At yung ating emergency hotline ay 8722-2742. But nevertheless, we do assure our passengers na whatever the request may be, if this is a refund, a travel account, or rebooking of your flight, ay ginagawa po natin ang lahat ng ating pwedeng magawa. For example, sa ating mga refund, ay usually this takes up 4 to 6 billing cycles also, similar to the other airlines. However, there is also an alternative, and perhaps, if I may say, a better alternative to these travel options, yung ating credit account po. The original validity period ng ating credit account ay firstly 90 days, but then we extended this to from 90 days now, it's a 2-year validity period. So whenever you want to travel once again with AirAsia, your credit account will still be valid for 2 years. I think the bigger concern also here of passengers is kung nag-lapse na ho ba yung kanilang flight, ay mapapasok na rin ba yung kanilang ticket? Yung sagot po natin dito ay hindi. Even after ng kanilang original departure date, you could still make changes to your travel plans even after the departure date. So we do want to assure passengers na lahat po ng options para sa kanila ay gagawin natin just to make sure that the preferred option that they have chosen will be given to them. Shelo, kasi ikaw nabanggit kasi dito yung PAL ng isa nating netizen. Sabi ni Azil Ram, yung sinasabi nila full cost refund, pero ang daming kaltas ng PAL. Tapos it takes 90 days daw para ma-refund. Kaya parang mas maganda na lang na mag-flight ng bagong booking. Can you address that? And also, idagdag ko na rin, kasi pag binabalik nyo ba yung refund, when you say full refund, does this include the add-ons like yung sa baggage, yung sa insurance? Shelo? Normal waiting time is 45 days, kagaya na binanggit ko kanina, under normal circumstances. Pero dahil po dagsaan, voluminous, it is not an excuse, but they have to understand that marami po dagsaan and we are on skeletal force, still tumatagal po ang proseso. Pangalawa, kapag ang pasahero ay apektado ng COVID-19, ang flight niya ay apektado ng COVID-19, ito ay kanselado, automatically wala pong ipapataw na refund fees, no? Wala pong ipapataw na refund service fees, no? Una-una sa lahat, kung nagkakaroon ng kaltas, maaring ito po ay nasa ticket conditions. Kunyari, ang mga ibang ticket, halimbawa yung Super Saver Economy, yung Super Promo, yan po may mga conditions yan na kailangan sundan na maaring hindi full refund ang maibibigay. At halimbawa, kung ang flight ay hindi kasama sa listahan ng kanselado, hindi ng canceled flights, hindi po ito nawe-waive, no, under certain circumstances. Una-una sa lahat, sa ating mga pasahero, nung nag-extend po yung ECQ, inanunsyo po natin kung ang flight po ninyo ay apektado, meaning it's a canceled flight, you can choose a flight date at all the way up to November 30, 2020. So yun po, hanggang November 30, 2020. Kung ito ay pumili ka ng flight na meron kang flight beyond that period at humingi ka ng refund, so maari ito ay kadahilanan kung bakit may mga charges. So I would like to talk to the passenger after this interview para makita po natin yung kanyang specific concern. Okay, siguro address ko na rin kay Charo, pag nag-refund ba kayo kasama yung mga add-ons like for the baggage or for the insurance fees?
Daan ng mga pasahero dyan sa Cebu Pacific pag magkaroon na tayo ulit ng mga flights, pag mag-resume na to? Syempre, totally iba na ang sitwasyon natin because of COVID-19. Well, yes, no, once we are able to resume flights, magkakaroon na tayo ng mas pinag-ibting na mga policies or procedures, lalo na dito sa larangan ng biosecurity, no, para ma-manage yung risk of infection or contamination. Talagang unang-una dyan, no, yung passenger experience natin, we will strongly encourage yung contactless flights para maiwasan na yung physical contact sa ibang mga tao, lalo yung ground staff at ating mga personnel. We will strongly encourage online or web check-in. And then, pangalawa dyan, yung kung kailangan po nila para mag-drop ng kanilang check-in baggage, magkakaroon tayo ng physical distancing. And then, as much as possible po, hindi po hahawakan ng ground staff yung boarding pass o yung ticket. Kumbaga, isa-scan lang po ito, parang itataas lang ng pasahero, isa-scan lang po nila. Pagdating naman po sa boarding ng flights, imbis na yung dati po ay pumipila po ang pasahero, yung mahaba na po yung pila, row by row po ang ating pag-board ng flights. Ito po ay maiwasan yung maraming tao sa isang pila at any one time. And then pagdating po sa eroplano, ganun din po. So boarding and then pag-deplane po ng eroplano, ganun din po. Row by row po tatawagin. Hindi po tatayo hanggat hindi po tinatawag yung row number. And then pagdating naman po sa hand carry baggage, one piece of hand carry baggage na lang po ang papayagan natin. And the reason being is that hindi na po, hanggat maaari po ay hindi na po hahawakan ng kahit sino man yung inyong hand carry. Kumbaga, dala nyo, buhat nyo po para ilagay po sa overhead bins or sa ilalim ng inyong mga upuan. Okay, I guess binasa ko yung mga statements ng ibang airlines. I guess basically almost the same, no? Pero since you're there, isabay ko na itong question ni Aying. Sa Cebu Pacific po ba, kailangang tumawag sa inyo for refund or automatically ba ibabalik sa credit card? Question niya ng netizen. Hindi po siya automatic na ibabalik kasi meron po tayong mga options. Pwede pong mag-rebook, mag-refund, or yung travel fund po na tinatawag. So, kailangan pong mag-log on sa aming website and you have to manage your booking para pumili po yung pasahero kung anong option ang sa tingin nila ay okay para sa kanilang booking. Okay, let's go to AirAsia naman dito kay David. David, nabanggit na ni Charo yung ibang mga pagbabago doon sa new normal, no? Tingin nyo ba gaano katagal para pagpipila na? Ilang oras bago dumating ka to prepare for boarding, and 2 hours, 3 hours? And ano ba ang dapat tandaan ng inyong mga pasahero sa AirAsia? Well, bago yan, Ruth, I just want to say na klaro yung ating prioridad when it comes to really helping out our passengers again, and that is to be able to make sure that we address the uncertainties of flying. So one of the uncertainties of flying here is ilang oras ba yung kailangan natin ilaan sa pag-check-in, pagpunta sa airport. Dalawang schools of thought din po yan. Yung isang school of thought is saying na dahil sa karagdagang mga proseso natin dito, ay baka kailangan sobrang aga ko sa airport. But the safe measure, again, is 3 to 4 hours before the flight. But then the other school of thought is also saying na with more digital processes in place, baka naman mas mapapabilis, mas mapapadali yung ating mga proseso dito sa airport. But nevertheless, as I've mentioned also earlier, I think it will be always best for us to err on the safer side of things. So 3 to 4 hours, that's good enough. But again, we want to emphasize na madami po tayong nailatag na safety measures para sa ating mga pasahero to make sure that their travel is safe and smooth as possible. Okay. So isa na po dyan yung ating mga contactless transactions tsaka mga kiosks at the airport. David, tanong ko lang ito galing sa netizen, Maria Fatima Manatlaw, Bitagon. Bakit po hindi full ang refund ng AirAsia? Yung refund po ng AirAsia, of course, we will have to return everything, including the base fare, for example, kung meron kayong mga added baggage, kung meron din kayong mga pre-book meals, but the taxes that would have to be also coursed through concerned government agencies.
But nevertheless, if our guests have any concerns or any questions pagdating po sa kanilang mga recovery options, including credit account, refund, they could always do so by getting in touch with us sa ating support team sa support.airasia.com. You could also get in touch with us sa ating emergency hotline number, which is 8722-2742. Okay. Shelo, dyan sa Philippine Airlines, kasi nakita ko rin to sa isa sa mga questions ng netizens. Sinabi nyo na, like what Charo also mentioned for Cebu Pacific, na ang carry-on baggage ay isa na lang, pero may limit ata na 2 kilograms for the carry-on baggage. Kasi di ba dati pwede kang mag-backpack, and then pwede kang may maliit ka na bag. Sabi nung iba, paano daw yung laptop? 2 kilograms na nga daw yung bigat nun. So, paano mo dadalhin yun? Shelo there. Yeah, Shelo. Shelo, did you hear my question? No. Can you please repeat? Shelo, yung para sa check-in baggage, di ba, like Cebu Pacific, sabi nyo, isa na lang. Kasi dati pwede kang may dalang maliit na bag, may backpack. Tapos ang limit ba ay 2 kilograms? Kasi yung ibang laptop pa lang daw, pag yun pa lang, 2 kilograms na yun eh. Will you be very strict about that? Okay, we will have to define terms, no? Pag sinabing check-in baggage, ito yung sine-check-in para sasakay ito sa cargo hold, no? Pag sinabi natin carry-on, ito yung ipapasok sa cabin. Now, ang allowable baggage o yung free baggage allowance, halimbawa, ito ay nag-vary, depende sa destinasyon. Pero yung ating carry-on, yung kinapasok sa aeroplano, from the normal 7 kilograms, binaba po natin ito ng 2 kilograms. Okay, so alam ko marami nagre-react, no? So, ano nangyari sa difference of 5 kilograms? Inad po natin yung 5 kilograms sa free baggage allowance for the check-in. Ito yung ilalagay sa cargo hold. Now, ang tanong, ano ba ang maaring dalhin? 2 kilograms lang, yung bag ko, halimbawa, ang reklamo ng pasahero, 2 kilograms na. Now, una-una sa lahat, yung 2 kilograms na yon, we also allow above the allowable 2 kilogram carry-on sa loob ng cabin, you are allowed 2 additional items that are lightweight, no? Meron pong meron po tayong listahan sa ating website, binabanggit po doon kung saan ka makakapili ng 2 additional items mo. Halimbawa, on top of the 2 kilogram carry-on na dadalhin mo sa loob ng eroplano, you can bring, let's say, a laptop on a case, or let's say your coat, or a laptop and your hat, a hat or a cane. May combination po yun. Mahaba po yung listahan. Ang common denominator, these are lightweight items at pipili ka ng dalawa sa listahan na yon. So, ano ang rationale dito? Ang rationale dito para maiwasan at malimita ang contact, there will be fewer contact between the passenger and his fellow passenger or the passenger and the crew. Because kapag mabigat ang gamit, ang tendency, humihingi po tayo ng assistance at dahil po dito nagkakaroon ng contact. So that is the essence, the rationale behind the 2 kilogram carry-on. But this is just within this period of COVID, within this period na nagkakaroon po tayo ng concern. And we will revert back to the 7 kilograms when the situation normalizes. Sayang at kulang na tayo sa oras dahil marami pang tanong. Anyway, the viewers can log on na lang to your websites. Maraming salamat po sa inyong panahon, Philippine Airlines spokesperson Shelo Villaluna, Cebu Pacific Director for Communications Charo Logarta Lagamon, at AirAsia Philippines spokesperson David De Castro. At yan ang